Okay, so nandito sa atin yun guys itong uh, Xiaomi 14 Ultra. So maraming salamat sa Xiaomi sa pagkapahiram ng unit na ito. Pero sobrang limited ng time ko dito sa phone na ito. Pero kahit papano, nakakuha ko ng ilang mga data para maipakita ko sa inyo, magkaroon kayo ng idea. Uh, yun nga lang, nakakasad kasi hindi ito i-release dito sa Philippines. So at least uh, kahit papano, ma-experience natin ngayon. So ito yung kanyang camera module. Ayan, uh, diba? Sobrang ganda. Napaka-premium. Tapos, makikita ninyo, dito sa kanyang likod, leather yung kanyang back, guys. Napaka-ganda. Napaka ng grip. Ito yung maganda sa uh, Xiaomi 14 Ultra compared dun sa iba mga flagship ngayon na sobrang glossy ng likod. Pero ito, leather back. So, talagang kahit na wala tayong case, ganyan, hindi siya magiging mukhang madumi. Pero yung kanyang camera module, makapal-kapal talaga. Pero flat naman yung sides natin. Tapos kung titingnan natin guys yung website ng Xiaomi, uh, meron dalawang colorway itong Xiaomi 14 Ultra. Itong black na leather nga yung likod tapos meron ding color white. Tapos itong Xiaomi 14 Ultra ay IP68 yung kanyang rating kaya dust and water resistant to for up to 1.5 meters for 30 minutes. So kung sakali lang naman na malubog natin sa tubig to, hindi tayo masyadong mag-aalala. At para dun sa mga nag-iisip kung mabigat ba yung phone ito kasi ang laki ng kanyang camera module, hindi po. Magaan lang siya. 219 grams to be exact. Kung gumagamit ka ngayon ng uh, iPhone 15 Pro Max, mas mabigat pa yan kesa dito. Tapos, grabe guys, yung haptics ng phone to Pinakamagandang haptics na na-experience ko sa isang phone. Napakaganda talaga. Talagang mapifeel mo yung bawat pindot mo dito sa keyboard. Okay, so enough na dun sa kanyang design. Dun na tayo sa... Uh, main focus ng phone na to yung kanyang camera. Okay, so specs muna tayo. So lahat ng kanyang camera guys ay naka Leica lens. So yung kanyang main camera ay 50 megapixels f1.63 to f4.0 yung aperture. Naka Sony LYT-900 1 inch sensor to na merong OIS. Tapos meron pa tong 50 megapixels f1.8 na 3.2x optical telephoto camera na merong OIS. Meron din siyang 50 megapixels f2.5 na 5 times periscope telephoto camera na meron ding OIS. At meron siyang 50 megapixels f1.8 na ultra wide camera. So yung tatlo na yan, yung optical telephoto, periscope telephoto at ultra wide ay pare-parehong naka Sony IMX858 na sensor. Tapos yung kanyang selfie camera naman ay 32 megapixels f2.0 Omnivision 0V32B40 yung sensor. Okay, so in short guys, sobrang ganda ng specs ng camera nitong Xiaomi 14 Ultra. Sana lang talaga na-release to dito sa Philippines kasi kahit may kamahalan tong phone to, sigurado ko maraming mga Xiaomi user na willing bumili nitong phone to at hindi naman talaga tayo mapapahiya sa quality ng mga photos mamaya pag-usapan natin 'yan. So ngayon, gusto ko muna ipakita sa inyo ilang mga camera features nitong Xiaomi 14 Ultra. So kapag punta tayo sa camera uh, application, ng phone na to uh, meron tayong options agad kung ultra 1x, 2x, 3.2x tsaka yung 5x so ang isa sa mga kabibili ba nyo dito sa Xiaomi 14 Ultra kahit anong zoom yung gawin natin dito, hindi mababago yung kulay yung timpla ng kulay ng photo at kahit yung mismo quality halos hindi na natin mapansin yung difference, so thumbs up sa Xiaomi dyan ngayon, pagdating dito sa video, yan, pwede tayo makapag-shoot ng hanggang 8K, 8K 30 frames per second. Meron pa tayong option na gumamit ng, about, kapag naka 4K tayo, pwede tayong gumamit ng Master Cinema na ang gumawa ay yung Leica. Tapos, kapag pumunta tayo dito sa Pro, pwede tayo makapag-shoot ng 4K lag. So, swipe lang natin pa baba. Ayan, no. I-on lang natin or i-enable yung lag para makapag-shoot tayo ng raw video para dun sa mga gusto mag-color grade. Kaya makikita ninyo, yung kulay natin maputla kasi for color grading po yan. At pwede nating mapili yung ating shutter speed, yung ating aperture dito. Talagang ano guys, makikita ninyo, ang laki nung, or ang liliit nung bawat step na masiset natin dito sa kanyang aperture. Talagang maano natin, makukontrol natin, may full control tayo sa camera or sa main camera nitong Xiaomi 14 Ultra kung yun yung gagamitin natin. Ayan, galing, ba diba? So, pakita ko sa inyo yung variable aperture o yung talagang literal na yung main camera nitong Xiaomi 14 Ultra nagkuklose siya parang yung mga typical na camera lenses sa mga DSLR. So, ito yung f1.63 ito yung f2.0 ito yung f2.8 at ito naman yung f4.0 So, kita nyo talagang lumiliit no lumiliit yung aperture natin so makokontrol talaga natin yung pagpasok ng liwanag sa mga photos sa kukunin natin dito pero syempre guys kailangan ninyong tandaan na yung variable aperture nitong Xiaomi 14 Ultra ay gagana lang dun sa main camera kasi yung the rest na mga camera nito like yung optical periscope ultra wide ay eh naka-fix na yung aperture so kapag pinindot natin tong 3.2 and wala na nakalak na yung kanyang aperture to 1.8 Okay, so kung gusto natin makontrol yung aperture, 1x tayo. Okay, so tingnan natin ng mga photos at videos kuha dito sa Xiaomi 14 Ultra. Kakaunti lang guys, kasi talagang napaka ng time ko dito. So, soli ko na rin to sa Xiaomi. sa so, pag-usapan natin. So, una sa lahat guys, ang ganda ng quality. Napaka-natural ng kulay. Kahit na against the light yung building, makikita ninyo yung side na nakatalikod sa araw. Kitang-kita pa rin natin yung quality. At sa kahit anong ang pag-zoom natin ng lens, kagaya nung sinabi ko kanina, halos wala na tayong makitang difference pagdating sa kulay at sa quality. At talaga ang layo na mararating ng kanyang zoom, at kahit na isagad natin yung zoom, makikita nyo na ang ganda pa rin ng quality, napakadami pa rin details at information na nakunan. So overall guys, pagdating sa photos, talagang panalang pala na itong Xiaomi 14 Ultra. Pwedeng ipantapat sa iba pang mga flagship phones sa ngayon. Kasi nga, flagship naman talaga ito ng Xiaomi. So kung sakaling tatapat natin to sa Samsung S24 Ultra, sa iPhone 15 Pro Max, baka sa ilang mga case scenario, matala ng 14 Ultra yung mga phone na yun. Ito naman guys, ilan sa mga sample night photos kuha dito sa phone na to. Okay naman din, makikita niyo na kahit na napakaliwanag yung loob ng building, na balance niya yung dynamic range at kitang-kita pa rin natin ng mga tao sa loob. So ito naman guys yung sample ng 4K video. Mapapansin niyo sa pagpan ko pa lang ng video, talagang napaka-smooth, napaka-stable na ng Xiaomi 14 Ultra. Tapos kapag zoom natin, sinagad natin yung zoom sa 4K video, ang ganda pa rin ng quality. Hindi siya pixelated, tapos hindi soft yung quality ng image. Yung text, makikita ninyo, sharp pa rin. At good news, kahit dito sa kanyang selfie camera, pwede na tayo makapag-shoot ng 4K 30 frames per second na video recording. Medyo matagal natin hinintayan, pero makikita ninyo yung quality. Ang ganda talaga. Um, at least, kompleto na, ba diba? Dito sa 14 Ultra, kahit yung kanyang selfie camera, hindi na tayo mabibiten. Yun lang talaga nakapanghinayan. Kapag naalala ko na wala to dito sa Philippines, nakakalungkot talaga. Pero at least, sana sa mga susunod, na flagship phones ng Xiaomi, yung talagang sagad na flagship, kagaya nitong 14 Ultra, ma-experience na natin ng pagbili dito sa Philippines. Okay, yun yung counting glimpse sa camera quality nitong Xiaomi 14 Ultra. So, tingnan natin yung ibang aspect ng phone na to, kagaya ng display. So, yung display nitong Xiaomi 14 Ultra ay 6.73 inch WQHD+, yung kanya resolution, medyo curved yung mga sides nito, AMOLED na to, 120Hz yung kanyang max refresh rate, 3000 nits yung kanyang peak brightness at aabot ng 240 nits yung kanyang touch sampling rate. Meron siyang support sa HDR10+, Dolby Vision at Pro HDR. Kaya nito mag-produce ng up to 68 billion colors at meron siyang DCI-P3 color coverage at meron siyang Xiaomi Shield glass protection. So in short, again, sagad-sagad yung technology na inilagay dito ng Xiaomi sa display. At as expected, napakaganda ng quality ng display natin dito sa 14 Ultra. Talagang accurate guys yung kulay. Wala tayong masasabi o mapupuna sa kanyang display. Tapos yung pagka-curve dito sa gilid, sakto-sakto lang. Hindi kasing lala ng pagka-curve ng uh, Samsung S23 Ultra na parang ang hirap-hirap hanapan ng tempered glass. Ito parang hindi ganun kahirap kabitan ng tempered glass tong Xiaomi 14 Ultra kasi hindi ganun kalala yung curve sa bawat gilid. Ang nakakabilip pa dito sa display nitong Xiaomi 14 Ultra, sobrang responsive ng kanyang uh, screen refresh rate. Bibitawan ko guys at tingnan niyo 'yung mangyayari. Napakabilis bumaba to 10Hz. Talaga makakatipid tayo sa battery. Tapos tingnan niyo 'yung mangyayari sa always on display. Ayun, 10Hz pa rin. So, again, malaki yung matitipid natin dito. Pagdating naman sa performance, naka Hyper OS na tayo dito out of the box. Android 14 na yung kanya operating system. Snapdragon 8 Gen 3 yung kanyang chipset. Tapos yung nandito sa atin ay 16GB of RAM, LPDDR5X at 512GB yung storage UFS 4.0. Pero alam nyo ba na sa laki ng RAM nitong Xiaomi 14 Ultra, 16GB na meron pa rin tayong available na up to 8GB na memory extension or virtual RAM. Pero hindi ko na i-advise na gamitin yon kapag ito yung phone ninyo. Kasi may epekto talaga sa performance. Pakita ko sa inyo. Okay, so ito guys, yung Antutu score. Kapag yung kanyang memory extension ay naka-on. 1,930,111. So try natin i-off. So naging 1,966,798. So talagang may bawas sa performance kapag naka-on yung ating memory extension. At sa laki ng 16GB na RAM, talagang hindi ko na ma-advise na gamitin yung virtual RAM dito sa Xiaomi 14 Ultra. Ang masakit lang dito sa Xiaomi 14 Ultra or actually doon sa Snapdragon 8 Gen 3 in general, ang bilis uminit na yung phone na to. Talagang nung inaano ko siya wildlife stress test para malaman natin yung thermals tsaka yung kanyang battery consumption. Nag-overheat guys. Ayan o. Overheat. Hindi na natapos. At nung mga time na to, na lumabas yung warning, talagang halos hindi ko na mahawakan tong 14 Ultra. Pagdating naman sa battery, 5,000 mAh yung ating capacity dito. Tapos 90 watts yung kanyang charging speed, wired. 80 watts, wireless. At 10 watts na reverse charging. Napaka-decent guys na so nakuha nating SOT or screen on time dito sa PC Mark, 12 hours and 58 minutes. Setting natin 50% yung brightness, default yung ating scene refresh rate at naka-on yung ating memory extension. Almost 13 hours pa rin yung nakuha natin. So kapag in natin yung memory extension, mas malaki pa yung makukuha natin dito. At pagdating naman sa charging, 20 to 100%, 49 minutes ko lang na charge itong phone na to. So again, halos sa lahat ng aspect, talagang panalong panalo itong Xiaomi 14 Ultra. Ang laki ng chance na matalo nito yung karamihan sa mga flagship phones sa ngayon. Pero again, sadly, hindi to available locally. So, nakakalungkot. Sana, kagaya na sabi ko kanina, dumating yung time na yung pinakasagad na flagship phone ng Xiaomi, eh, may experience natin bilhin dito sa Philippines. Kasi kung sa iba talaga natin to bibilhin, baka hindi natin makuha yung warranty na kailangan natin. Sayang, pala itong phone na to, ang ganda pa naman. So again guys, maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa Xiaomi sa pagkapahiram sa akin itong Xiaomi 14 Ultra. So yun um, muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot sa ating unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.